at gutom na sa maghapong pagtatrabaho, pero wala kang pagkain sa bahay. Narito na ang sagot, mga katropa. Ang Superman of Lechon, napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-analyze ka dahil sa tender juicy na jam mo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm, kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo, mga katropa? Takbo na sa Superman of Panteño Siniluan at bumili na, baka maabusan ka, katropa. Pagod ka ba sa maghapong pagtatrabaho? O stress sa mga problema? Kung ngayon, mag-relax ka muna, katropa. Halika dito sa Vermont 888 KTV Bar at maglibang, magsaya, at mag-alis ng stress sa buong maghapon. Kumanta, kumain, o magkape, o di kaya ay mag-unwind habang kinakanta o kinakantahan ka ng paborito mong awitin. Dito lang yan sa Marcos Highway, Barangay Mayamot, sa lungsod ng Antipolo at katabi lang ng Unioy Gas Station. Ano pa hinihintay mo, katropa? Takbo na! Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal, kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Ayun na po tayo. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko? Ngunit minamahal? Kung ngayon, i-type sa iyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online realista ng bagong milenyo, si Randall Villanos. Sana'y di magmahil kung dati kung araw
haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makiduet kay Randall tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na! Araw-araw ikaw ang gusto kong Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko? Nanging minamahal? Kung ngayon, i-type sa iyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online realista ng bagong milenyo, si Randall Villanos. Sana'y di magmahil kung dati kung araw nang di pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ninang mahal. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Walk on through the rain. Walk on through the rain. Though your dreams be tossed and walk on with hope in your heart. At haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makiduet kay Randall tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na!
Hayaan mo sana ako ang pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatapon ng sabaw sa pagkainan, wag mo sana akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, wag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, nung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ko na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon nag-iisa, walang kausap. Alam ko, kahit sandali ka sa trabaho, hinip na ako sa bahay. Ngunit nais kong malaman mo na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagtyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay sa panig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako man ay maihiyong at sa higaan. Pagtyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, wakay mo sana ang aking kamay. Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. tình tan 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 tình em vô nhà thương em vô nhà thương em vô nhà anh biết thương giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tan tan Magandang gabi po, magandang gabi. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tan tan tình tan tình mình tình tan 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 tình. Ayun, ako, natatawa tuloy kami, Mr. M.F. Yung aking kasama ngayong gabi. Biết em si tình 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 tình.
Okay, so mga kaibigan, ako ginabi na ho kami, no? Di bale, ito po ang ating tawagin na nating Tropa Midnight Program. Ting tan tan ting tan ting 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 tan tan. Natutuwa lang ako kasi nung kahapon ay nagkaroon kami ng GMM at the same time ay nagkaroon din po ng isang seminar workshop about journalism update, no? Ito po ay isinagawa ng CLR45 Media Eagles Club. Anh biết thương, giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Yan, kaya po medyo natatawa ko kasi po napagtripan namin nila Ate Bachi, no, ako at si Kuya Mikey na nag-TikTok, no, yan ting tank. Giây phút em gặp Aba, maganda naman yung resulta. In-upload ni Mikey doon sa kanyang TikTok Hindi niya in-upload sa public. Dapat in-public mo. si tình. Em vô nhận Anyway mga kaibigan, magandang gabi po sa oras natin sa udyat na alas 9:48 po ng gabi Philippine Standard Time. Siyempre sa inyo po ang programang Tropa. tang. Giây phút em gặp anh. Midnight program. Midnight streaming ng programang Tropa. Giây Kasi po ang dami nating inayos, inasikaso pa natin, no? Marami tayong inasikaso, kaya ngayon na tayo nakapag-program. giây phút em gặp At siyempre naman, bago tayo magpatuloy, abay, batiin muna natin yung ating mga tropa peeps, no, na lagi nakatutok. Ito, may nakita ko sa aking monitor ngayon, Siya ang unang nakita nakatutok, si Kuya Leo Vicaldo. Abay, palakpakan natin. Palakpakan mo, Marcy. Siya po ang presidente ng CLR45 Black Hawk Eagles Club. tang. At kanina, nagagalit na sa akin si Ate Mitch dahil tinatawagan pala ako, hindi ko masagot. Pasensya ka na, Ate Mitch. Alam mo namang solo katawan. Nagkaroon pa tayo ng diferensya. Kaya pasensya na. Em vô nhận thương, em vô Daanin mo na lang sa ting tank. thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình tình tình. Yan. Sa susunod, magtiting tank din kami nila Anding, nila Dom, nila Jackie, ng mama nila. Magtiting tank din kami. Sama na rin namin si Mami. Para baka sakaling pag nagting tank si Mami, biglang lumakas Okay, sa mga kaibigan, menos 10 na lamang bago sumapit ang ikasampu ng gabi Philippine Standard Time. At syempre po, ako pa rin yung magiging kasama ngayon ka-jamming. Dito po sa programang Talakayin, Rebisahin, Opinion Palawakin, Aksyonan, Tropa. Walang ibang ninyong lingkod, Rosel Lopez. Kung kayo nasa bahay at gusto nyo magpahinga, magre-relax, magtiting-tang kayo. Para kahit paano, tapos upload nyo. I-public nyo para maganda. Tình tình tang tang ting. Okay, so mga kaibigan, pasensya na kayo. Medyo hindi ako nakapag-retouch, no? Kaya okay lang, hindi ako nakapag-retouch po dahil nagmamadali tayo. Tan tình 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 tan. Kaya pasensya na kayo, no? Dahil, yun nga, katulad sa ko, ginabi na. Em vô nhận thương, Okay lang, di bali naman yan. Di may importante mag-retouch pa em gặp Importante, magsimula tayo mag-program dito po sa ating Millennial Online TV, ang News Online TV ng bagong milenyo. anh biết thương At syempre ang ating programang Tropa. là em biết At sa linggo, syempre tuwing araw po ng linggo, yung pong ating programang Mga Agila ng Bagong Milenyo. anh là em No, mga Agila ng Bagong Milenyo, syempre po dito lang din sa Millennial Online TV. At pagka-webis naman po si ating online analista, si Randel Villados. Let's go celebrate. Yan, medyo si Randel po ay ating online analista. Kaya medyo, kaya yun. Anh biết thương Okay, sa mga kaibigan, maya-maya itutukoy natin sa iyo yung ating ipapapanood sa inyo. Alam niyo ba kasi ito ay may kaugnayan sa human rights. anh là No, yung ating mga karapatan, karapatan pantao. tình tan tình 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 tan. At siyempre po yan ay pinangunahan sa Senado, sa Senate hearing na siyang naging chairman, si Senator Amy Marcos. Sao sẽ để anh tính At nakita ko rin na nandun si Senator Rapi Tulfo. Siguro mga co-chair at vice-chair ng komite. giây phút em gặp anh là Pakinggan po natin, ano ba yung tungkol sa human rights? Ano ba yung tungkol sa karapatang pantao? No, para alam natin kung ano ang karapatan natin at kung hanggang saan. Di ba? Tama ba yung Kuya Leo Vicaldo? Ito si Kuya Leo, kwanto Tama ba yung Kuya Leo yung sinasabi ko? Oo. Kasi po nga, minsan nakakalimutan ng iba, lalo sa gobyerno, nakaupo sa pwesto,
na merong karapatang pantao. No? Nakakalimutan po nila yon. Kaya, ibig sabihin, may pakinggan natin. Para malaman din natin, di ba? Kung hanggang saan ba, hanggang saan tayo, no? Yung ating, meron ba tayong hangganan, di ba? Yung po sa pagiging karapatan natin. So, malalaman natin. At least, hindi tayong tao sa una na ganito, hindi natin alam. So, at least, alam natin, no? Lalo na kapag dumarating ang mga puntong, ano ba, merong mga checkpoint, isa yan, ha? Lalo na yung mga motorista, no? Okay, sa mga kaibigan, buti pa, huwag na natin patagalin, ano? At itutunghalan natin sa inyo yung pong ginawang Senate, no? Hearing dyan po sa Senado, no? Na pinangunahan nga po ni Senator Amy Marcos, no? Alamin natin para malaman natin kung ano ba, di ba? Para misa kasi may mga, lalo na yung mga walang let's say pinag-aralan, di ba? Hindi nila alam kung hanggang saan ang kanilang kapasidad, di ba? So, para alam din kahit paano, yung mga kababayan natin, malaman nila, kung hanggang saan ang kanilang karapatan, kung hanggang saan sila hindi dapat mga tuwiran o dapat mga tuwiran. Okay? At siyempre, bago tayo magsimula, bago natin itong hayan, siyempre magandang gabi rin sa aming Governor Rafael Agkawili, na siya pong Governor na Central Luzon Region 45. Beng, beng, beng. Yan. Magandang gabi sa iyo, Kuya Rafi. At siyempre kay Ate Mitch, pasensya ka na, Ate Mitch, ha? Medyo alam kong na ano ka kanina dahil di ko nasasagot yung tawag mo. Pero pasensya ka na. Alam mo naman kung nga nagsabi, talagang gano'n pag umiidad na tayo. Ayun, di ba? Gano'n lang yun. Okay, so yung ating mga katropa rin, sina Kuya Chito, no? Si Kuya Leo, si Kuya Bonnie, lahat po ng naka-under at lahat po ng miyembro at nakasailalim sa CLR 45. At syempre ang aming club, ang Central Luzon Region 45 Media Eagles Club. At syempre po ang inyong lingkod ay siyang presidente. At ang ating vice president ay walang iba kundi si Kuya Romel Stanislao. Ang ating mga kasama pa doon, mga opisyales, sina Ate Novi, na ngayon ay siguro nagbibiyahe na sila dahil kanina ay kinakailangan pong umattend, no? Kailangan umattend ng meeting doon mismo sa national headquarters ng CLR 45 kasi nga po ay may importanteng dapat na fill upan doon about doon sa digital system ng Agila, no? O siyempre kasama niya ron nagpunta si Kuya Richard Tagle, si Eko. Aba, ito si Eko laging psychic talaga ni Ate Novi, no? Siya lang lagi magkasama. Palibasa siya nagdadrive nung sasakyan, no? Kaya ganon. Anyway, at naayos naman at pasensya na kayo, Ate Novi, Kuya Richard, at yung tawag nyo rin kanina hindi ko nasagot, no? Kaya pasensya na kayo. Pero at least nakausap ko na si Ate Mitch, no? At salamat din sa effort nyo sa pagpunta sa ating HQ dyan po sa Parañaque City sa CLR 45. At yun, sana yung ating mga kasama yan, sina Ate Joy Paha, si Ate Bachi, no? Ate Secretary, tsaka si Ate Novi. At yung ating pang ibang mga kasama, no? Na sila Kuya Roy Billones, Conrad Oligario, na sila Kuya Orlan Sigwa, si Rex Samson, yan. Sina Kuya Bashir Sakaging, no? Ating imam, no? Na miyembro din po ng Media Eagles Club na CLR 45. At syempre nagpapasalamat din po kami kahapon kay Miss Gina Mape, no? Na siya po conduct, siya po nag-preside ng seminar workshop about journalism update, no? At yun nga, siya po nag-preside doon at itinuro niya sa lahat po ng miyembro ng Media Eagles Club ng CLR 45 ang tamang pagsusulat, no? Paghahanay ng balita at kung paano i-deliver ito. So, yun, hindi naman okay naman. At ayun, manonood pala sa atin si Boss Manting Tablante
Boss Manding, kung bukas maluwag ka, pasyal ka dun sa bahay at may papakita lang ako sa'yo at medyo usap tayo. Okay lang ba sa'yo? Em gặp anh Nandun ako ng umaga na. Dumadaan ako dyan laging wala ka Hindi ko alam kung nasa loob ka o kung umalis ka. So hindi na ako bumubusina. Baka kung may ginagawa ka, Boss Manding. Yan po si Boss Manding Tablante ay siya pong mga contractor ng mga stainless steelworks, no? Tulad ng mga bintana, grills, gate, mga bakod, gabay ng hagdan, basta ho stainless. Pati ho yung mga ginagawang lutuan ng lechon manok, barbecue. Ayan po si Boss Manding ang inyong hanapin, partikular yung mga taga Santa Maria, Bulacan. Ba'y sigurado ho, garantisado yung kanyang trabaho ay talagang dekalidad. Hindi basta-basta na may welding lang yan, no? Ay ako na ho magsisiguro sa inyo. Okay, Boss Manding, bukas kung libre ka, pasyal ka doon, usap tayo, may pakikita lang ako sa iyo. Okay, sa mga kaibigan, ako, alas 9:58 na 2 minutos na lang tama-tama at after nito, tsaka tayo matutulog. Diba? Ganun lang yun. Siyempre, ginabi tayo At yun yung sinasabi ko, yung about sa karapatang pantao natin, alamin natin sa Senado. Dahil ito yung tinalakay nila sa kanilang Senate hearing na pangunahan nga po nitong si Senator Amy Marcos. So mga kaibigan, panoorin po natin at pwede naman kayo magkomento. Pwede naman nating iparating yan mismo kay Senator kung sakali, no? Babasahin ko na lang dito sa ating chat box, no? Yung mga gustong magbigay ng komento at may mga question, no? Mga kaibigan, panoorin po natin. At teka muna, yung ating technical engineer, ako natutulog. Buya to ito mami, aalis pa ho ito. Di ba? Okay lang yun. So mga kaibigan, panoorin po natin, no? At yun. Ngayon, sabi ni Kuya Eagle Darius Mariano, long time no here, Kuya, o nga, medyo nag-busy tayo, Kuya Darius naglagari tayo alam mo naman, syempre, tapos medyo may nagkasakit tayo ng konti, kaya yun, medyo ginabi tayo, pero kailangan ka ako makapag-program na. Okay, so yun, mga kaibigan, panoorin muna natin to at kayo na po bahalang magbigay ng inyong opinion o kuro-kuro. Dali naman po. Human rights is hereby called to order. For consideration today is Senate Bill number 159, introduced by Senator J.B. Ejercito, an act amending Republic Act 11235, otherwise known as the Motorcycle Prevention Act. While waiting for Senator Ejercito, may I ask if Senator Bong Revilla has an opening statement. Thank you, Mr. Chairman. Good afternoon, everyone. Good afternoon to our Chairperson, Senator Tolentino. Good afternoon to our fellow senators present, mga parating pa, and of course, our resource persons, guests. Hindi naman po kaila sa ating lahat ang kalagayan ng transportasyon sa ating bansa. Nahigit pang pinahirap ng pandemya. Something as simple as going from point A to point B has become a daily challenge for Filipinos. Biro nga nila, papunta ka pala, ang amoy pauwi ka na. Yan ang hirap daw talagang bumiyahe, no, sa Pilipinas. Sobrang traffic, at taas ng krudo. Kaya yung iba nagmotor na, no? Motorcycles provide an accessible and cheaper means of travel. At bilang pagkilala dyan, ay alam naman po ng ating mga riders na naging kasama nila tayo sa pagpapahusay ng kanilang hanay. For over a decade, I've been working with the Motorcycle Philippines Federation, or the MCPF,
for motorcycle rider safety and advocacy. Naging safety ambassador din po tayo ng isang major manufacturer at sa pakikipagtulungan ng mga stakeholders. Naitulak natin ang napakaraming road rider and rider safety programs, pangunguna ng Motorcycle Helmet Act. Kaya ipinagbabawal na magmotor ng walang helmet. Dahil sa safety yan, ginawa natin yan. At yung Children Safety on Motorcycle Act. Kaya lang, sa pagdami ng mga motorsiklo at nagmumotor sa lansangan, sumulpot ang ilang mga challenges. It did not take long for criminals to take advantage of this useful and efficient vehicle as tool for executing evil deeds. Andyan yung mga riding in tandem. Pero masasabi ko dyan, hindi helmet ang dapat sinisisi natin dyan. Police visibility ang dapat magtrabaho dyan. Huwag nating isisi sa mga nagmumotor. Nakawawa naman nadadamay yung mga nagmumotor. Kailangan ipakita natin ang ating pulis sa lansangan para yung mga kriminal hindi lumabas sa lansangan. Republic Act 1123 was enacted to prevent crimes using motorcycles. Ngunit isa sa naging epekto ng batas na ito ay ang pagkakaroon ng perception na isinabatas ito para mag-diskrimina sa mga nagmumotor. And arguably, mayroong basihan ang pananaw na ito. Sobrang taas ng mga fines, dagdag pahirap dahil sa dobleng plaka. At yung dagdag na plaka na yan, mas delikado yan dahil pwede pa makapugot ng ulo yan. Imagine, may plaka ka na sa likod, naglalagay ka pa ng plaka sa harapan. Delikado yan sa ating mga riders. At nagkaroon pa ng mga yan, yung safety issues dahil dyan. At dahil sa naging mandato ng batas, tumindi ang kotong. Instead of paying yung kawindang-windang na mga multa, nagkakaroon na ng arigluhan sa lansangan. It defeats the purpose. Kaya dapat itama natin ito. Our laws must always serve the greater good and must always be equal. The sauce of the goose must always be good for the gander. Sa halip na gipitin ang sektor ng transportasyon na ito, mas maganda kung tulungan natin ang sektor na maging mas mahusay at mas tumutugon sa pangangailangan ng nakararami. As a rider myself, I've always and will always advocate responsible motorcycling in the country. And this is why I support the amendments of Senator JB. Kaysa niyo po ako sa adhikain nito. Same thing with the chairman, si Senator Tolentino is also a rider like me. So gagawin po namin ang lahat para matugunan tuno pa yung mga pangangailangan ng ating mga riders. Kaya umasa kayo, meron kayong kakampi sa Senado at kami yan. Maraming salamat. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Senator Dilla. Before we proceed, I'd like to acknowledge the arrival of Senator J.B. Ercito, the proponent of this measure, as well as Senator Rafi Tulfo. Before I ask them to make their introductory statements, I'd like to ask the committee secretary to acknowledge the resource persons present here. Okay, acknowledge. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Good afternoon, Your Honors. Today, joining us in this public hearing, we have from the One Rider Party List, the Honorable Representative Bonifacio L. Bosita and Honorable Representative Ramon Rodrigo L. Gutierrez. From the Department of Transportation, we have virtually present USEC Mark Steven C. Pastor, Attorney Carl Thomas Olivar, Attorney Erica Alisa Magpayo. From the Land Transportation Office, we have the Honorable Assistant Secretary Jose Arturo M. Tugade. With him is Attorney Bernard James Bolisay
Mr. Danilo Encela, Mr. Farish H. Lim, Engineer Norberto Espino, Engineer Oliver Marique, Mr. Joel Ibanez, Ms. Mary Ann Hizon. From the LTFRB, You raise your hand once you are called para makita ko kung sino yung physically present as well as those virtually present. yes, Your Honor. From the LTFRB, virtually present is Attorney Pearl Vincent Austria. From the Philippine National Police, we have Police Colonel Felix Verbro and Police Major Edward Untalan from the Highway Patrol Group. From our civil society groups, Your Honor, we have from the Motorcycle Development Program Participants Association, Mr. Andrew Angeles, Chair, and Mr. Gilmar De Castro. From the Motorcycles Dealers Association of the Philippines, we have the President, Mr. Edwin Go, Ms. Kate Olanday. From the Law Enforcers and Riders Association of the Philippines, we have Police Brigadier General Fernando Pase, retired. And with whom is Professor Gerald Abelgos. From the Mindanao Confederation of Big Bike Clubs, we have Chairman Mr. Juan Andre R. Lacson. Confederation of big bikes. Go ahead. From the Adventure Team Philippines Incorporated, Mr. Francis Rivera. From the Your Honor, from the Motorcycle Rights Organization, we have Chairman Mr. Robert Christian Bolanos. With him is Attorney Roel Ilagan. From the Arangkada Riders Alliance, we have Comsec, I'd like to acknowledge Congressman Busita. Failed to recognize you when you showed yourself during that European Union dialogue we had. Nawala ka kasi. Yes, Welcome to this committee. Go ahead, Comsec. Thank you. Yes, Your Honor, from the Arangkada Riders Alliance, Mr. Rodrigo Cruz, National Chairman. From the AROX Club of the Philippines, we have National President Mr. John Paul Constantino. With him is National Administrator Mr. Jerry. Can you stop for a while? Yes, sir. I will be attending briefly the Commission on Appointments. During my absence temporarily, Senator J.B. Ejercito will preside and take over the chairmanship. You may proceed. Yes, Your Honor. From the group Noy Ninja, we have President Mr. Alvin Mamalayan. With him is Mr. Nathaniel Jose, the Vice President of that group. From the Kapatiran sa Dalawang Gulong or Kagulong, we have National President Mr. Robert Perillo. From Ride Guardian Community, we have the founder Mr. Nicanor Fuentes, and together with him is Mr. Arnold Vicente. For the group on Any Sunday Riders Club of Davao, we have Vice President for Operation Mr. John Jagonia, and with him is Associate Justice Ronald Tolentino. We also have motorcycle vlogger Mr. Naj Abdul. That is all, Your Honor. Good afternoon. Thank you, Comsec. Anyway, magandang hapon po sa lahat, sa ating po mga resource persons. Thank you for your time, for being here. Hopefully, we can already amend and this controversial law, maayos na natin, hoping for a win-win situation, na acceptable to the riders. At the same time, yun po na mga intent of the law, which was really to lessen the crimes using motorcycles, ay nandun pa rin po. No? But ito naman po ang ating hangarin ngayon sa araw to. So before I, of course, Senator Tulfo, thank you also for coming. First of all, I'd like to thank the chairperson of the Committee on Justice and Human Rights, Senator Tolentino, for hearing Senate Bill number 159,
This is one of my priority legislations for this Congress. This proposed measure seeks to equally treat, in the eyes of the laws, our motorcycle riders by amending the Motorcycle Crime Prevention Act, otherwise and infamously known as the Doble Plaka Law. Naintindihan po natin ang intensyon ng batas na mabawasan ng krimen, lalo na ang mga paglabag ng mga tinatawag na riding in tandem. Sinuportahan ito noong nakarang kongreso na ipasa, pero ang hindi lang po natin masuportahan ay ang naging epekto nito. Mas lalo naging malala at nagkaroon ng diskriminasyon sa mga riders, no? At bilang isang rider na intindihan po natin at nararanasan din po natin yan. Kagiba po ng hindi makataong diskriminasyon sa ating mga motorcycle riders ay ang pagpataw ng napakataas na fines and penalties. Halos 10 beses ang taas na penalty na maaaring ipataw sa ating motorcycle riders kumpara po sa drivers ng 4-wheel vehicles. These fines and penalties are somewhat too excessive to the point of being discriminatory again to motorcycle riders. In the spirit of equity, we would want the fines imposed against motorcycle riders to be at par to those who drive cars. Kasi po, umaabot ng 50 hanggang 100,000. Ang sabi ko nga nun kay then President Duterte, who is also a rider, nung kinausap ko siya para masuspindi po ang implementasyon na ito, ay sabi ko, Mr. President, biro niyo po, 100,000 ang fine. Karamihan po ng mga maliliit na motor, halos kapresyo na ng motor, kaya naintindihan po naman nila. The Sambo representation also proposes the use of Radio Frequency Identification System or the RFID stickers, which shall contain basic information about the owner and the motorcycle. So sa halip po na yung front plates o decals, yung RFID system na ilalagay sa harapan ng motor ay nandun na po ang impormasyon at hopefully kung pagtutulungan namin na Congressman Bosita, Congressman Gutierrez, Senator Fulfo, ang pagtatag ng isang command center na kung saan bibili na tayo ng mga scanner sa mga checkpoint, ay scanner na lang gagamitin, hindi na tulad na nangyayari ngayon na lahat ng rider basta motor tinitigil at minsan 30 minuto, 40 minuto, no? Papasok ng Maynila. Kawawa naman, nabibilad sa araw. Kawawa din ang pulis, napakahirap. So, hopefully with the use of technology, sa paggamit po ng scanner system at magtayo ng command center, ay magiging madali na. Pag in-scan, pag green, go lang ng go, yung pong ititigil na lang, yung pong meron pong pupula, yung pong naka-alert. An RFID sticker does not disturb the aerodynamicity and maintains the structural integrity of the motorcycle compared to a double-plated motorcycle. Such advancements in technology not only makes the rider safe but also gives a sense of security among the public, knowing that criminals will think twice before employing a motorcycle in their evil deeds. I hope that we can all work together to further improve the safety of our people without sacrificing the rights and welfare of the motorcycle riding community. Sana po sa hapon na ito ay maging produktibo na inibita po natin ang mga riders sa iba't ibang lugar. Represented po ang mga big bike riders, represented din po ang mga smaller displacement, para po at ang mga ibang mga kilalang organisasyon at may advokasya mula noon na nakasama po natin. So before I would like to continue, the Chair would like to recognize the presence of Congressman Peter Miguel. Thank you, sir, for joining us. Also, the second district of South Cotabato, a rider himself. Of course, Congressman Ramon Gutierrez of One Rider Party List. Congressman Bonifacio Busita, also of One Rider Party List. So sana po sa pagtapos ng hearing na ito, magkakaroon tayo ng counterpart measure that will be filed by a rider congressman in the House para po masigurado magkaroon na tayo ng win-win situation matapos na ang matagal na nating pinoproblemang issue ng doble plaka. So with that, uli magpapasalamat ako sa inyo sa pagdating ninyo at naway ito'y maging produktibo matapos ng magkaroon na tayo ng magandang solusyon para po dyan. In fact, Senator Raffy Tulfo is here. Napag-usapan namin nung isang araw na kinuwento nga niya yung mga complaint din, mga sumasanggol rider. Kaya sabi ko, tama-tama, ay meron tayong hearing kaya nandito po si Sen. Raffy. So before we continue, the Chair would like to recognize Senator Raffy Tulfo for his statement. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, Senator Francis Tolentino, who's not here, but anyway, thank you, and Senator Francis Tolentino for this committee hearing. And I'd like to acknowledge fellow senators, Senator Bon Revilla, and of course, before anything else, I would like to commend my good friend, Senator J.V. Ejercito, a biker himself. Now, motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. And I can attest to that. Although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. And who are the oppressor? Unfortunately, they're the law enforcers, traffic enforcers. Nakikita ko po, Mr. Chair, halos araw-araw, ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka, ano bang meron, bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Merong checkpoint. Yung mga four wheels na mga sasakyan, larga. Motorcycle, pila-pila. Hinahanapan ng mga lisensya. They were stopped with no probable cause. And we have the HPG here, maybe Traffic Enforcement Group. Do we have a member of the Traffic Enforcement Group? Ang pagkakalam ko, paparahin lamang ang isang motorista kung may probable cause. Ano yung probable cause? Walang helmet. Sira yung ilaw. Gewang-gewang. Those are just example of probable cause. Pero sa mga nakamotor, pinapara, pipila. At kapag nakapila na, hanapan ng lisensya, hanapan ng registration, bubog sa compartment, kakapkapan. Kali. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Bakit ganon, Mr. Chair? Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit? Wala bang kriminal na doon sa kotse, sa van, sa SUV? Mas maraming kriminal doon. Kasi kung pag-uusapan lamang ay naghahanap ng mga deadly weapon o armas, ang mahanap sa motorcycle riders, pistola at ice pick. Sa mga kotse, van, SUV, kung gusto nyo pa, bazooka pa M203, grenade launcher, kayang ipasak dyan Bakit hindi nahanapan din? It's unfair. Very, very unfair. And this, marami na ako experience, minsan, kaplantahan po ng ebidensya. Totoo yan. Kasi ang pakay lang talaga ng checkpoint ay mangutong. Ngayon, naplanta ng ebidensya yung kawawang rider, hihingian ngayon ng kotong. Pag walang ibigay na kotong, inidiretso sa kalaboso para magremedyo. Kapag walang naremedyo, tuluyan, ikukulong. Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin na punta sa ganong sitwasyon. Kaawawa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Checkpoints, in pursuit of some criminals na running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng checkpoint against doon sa tumatakas ng mga kriminal. Pero bakit motor lang? Di lahat na. Palagi ang mga motorsiklo ang pinag-initan. Nandiyan yung nalagyan ng pagkalaki-laking plaka, doble plaka, meron pang genius na nagmukala na maglalagay ng plaka printed sa damit ng rider para mga preso.
What the F? Bakit gano'n na ang galit sa mga motorcycle riders? Hindi po patas. We have to be fair. If we are going to implement the checkpoint policy, it has to be fair and square. It is for everybody. Nobody's above the law, sabi nga nila. Hindi porket naka-SUV, van, kotse, libre na. O baka takot yung mga kapulisan natin, baka pag pinara yung SUV, nandun si General, o nandun si Gold, si Mayor, o di mamura kayo, o si Senator, baka ako nandun. Pero pinara niyo ako, hindi ko kayo mumurahin kung may kasalalok, ba't ko kayo mumurahin? I wouldn't do that. But anyway, the point being here is, kung gusto po natin nag-implement yung batas, naghahanap po tayo ng kriminal, pantay ho dapat tingin natin, hindi lang po sa mga motorsiklo. Again, I've said it a while ago, mas marami po mga kriminal sa mga naka-4-wheel vehicles. Kasi po, tinted yan, tapos malaking space, kaya nilang maglagay, magsaksak ng marami mga armas. And having said this, ako po ay magpapasa ng panukala na para mapatigil na po itong diskriminasyon laban sa mga riders. Of course, in conjunction with the bill na meron na nakasala ngayon, si Senator J.B. Hercito, and I will make sure na itong bill ay papasa ko, may katapat na parusa kung sino man ang lumabag, kung sino man nagpakita ng hindi ka nice, at nagdi-discriminate against ating mga riders. Maraming salamat po, Mr. Chair. Magandang hapon po. Thank you, Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat sa iyong pagpunta ngayong hapon. Siguro po si ating mga counterparts, kung Miguel, meron mo kayo makikinig muna. Anyway, siguro we can start probably the PNP. Maintindihan po natin ano po yung mga protocols nila sa mga checkpoints. Dahil nangyari kasi noon medyo, kaya po naipasa ito noong panahon ni Duterte administration. Ito yung mga panahon yata na marami ang riding in tandem, no? At that time. So gusto natin malaman kahit na sino kay Colonel Bermo o Major Untalan, ano na ba sitwasyon ngayon? Kung nag-improve na ba o yung mga statistics siguro ng krimen na ginagamit ang mga motor. Sige po, tsaka yung proper protocols sa mga checkpoints para po malaman namin po sa committee. Thank you, Mr. Chair. Sa ating lahat po, magandang hapon. Okay. I am Police Colonel Berbo, sir. I am with the Highway Patrol Group. Your question, sir, I cannot give any details kasi the Highway Patrol Group is particularly engaged sa anti-carnapping. So, on the riding and tandem, I don't have figure. But on the carnapping of motor vehicle, I have with me, we have 1,631 motorcycle incident last 2022. Okay, kung pwede ako makasingit, Mr. Chair, sana pinatawag natin dito yung hindi po yung HPG, siguro si Chief PNP makakatulong din sa atin kasi hindi naman po HPG po ang naglalagay ng mga checkpoints eh. Karamihan na dadaanan ko. Usually mga regular policemen, usually from the traffic management, or yung mga nakamobil lang. Minsan at random lang, maisipan ng mga police, maglagay tayo ng checkpoint dito. Mukhang medyo mainit ang panahon. Mag-checkpoint na sila and then mag-check ng mga motor. So, hindi talaga. Bihira po yung HPG nag-checkpoint. I don't think doon po sa at least sa topic ko, walang kinalaman kayo sa HPG. However, tatanungin ko siguro, since police po kayo, I'm sure kasama po sa inyong training, ano ba yung tinuro sa inyo, sa PNP, yung pagpara ng isang motorista? Ano ba yung patakaran na system or system in place para doon po sa gagawin yung paninita sa mga motorista ang dumadaan po sa checkpoint? Yun po siguro tayo mag-umpisa.
Although hindi po kayo yung sinasabi kong palagi naningita, nangaharas ng mga motorcycle riders, pero at least ito rin po sa inyo ata sa PNP. By the way, Mr. Chair, may dadagdag ko. Ilang beses na ako nakatanggap ng reklamo na sa isang checkpoint na yung nakamotorsiklo hindi huminto. Of course, probable cause yun. Na para palahin, bulin. Ang ginagawa po ng mga pulis, binabaril. Hindi na nasusunod yung tinatawag na rules of engagement. Pagpatakas, hindi habulin, maghabulan. Kaya dapat mga pulis malilitan siya, hindi malalaki. Kasi pag malaking siya, hindi na tayo maghabulan. Dapat habulin. Pagpakita ng baril, then that's where you engage. That's what we call rules of engagement. Malaman later, yung tumba na yung motorista, bakit kasi tumakbo? Yung pala, walang lisensya, walang registration. Itinakas yung sasakay ng kanyang tatay na hindi na paalam. Kaya takot na baka napawa siya at yung pulis, kukulong siya at tatawagin tatay. Marami ka ng insidente. O tumatakas dahil mayroong isang stick na marijuana. So what? Kung may isang sachet ng sabu, so what? Enough na ba yun para patiin agad yung tao? Kung may marijuana, hulihin, suhan, ikulong. Patakas? Ito po, turo ko sa mga pulis. Sana nakikinig lahat ng kapulis na ngayon. You should observe what we call rules of engagement. Ano po ba? Yan ay inaano sa inyo, tinuturo. And then yung Miranda doctrine, alam niyo po yun? Diba? Dapat ganun din. So anyway, yung po sa akin katanungan, ano ba yung sistema na ipinatutupad sa checkpoint? Sige, Colonel Berbo or Major Talan, pwede pakiano na lang yung sagot ni yung query po ni Senator Tulfo. Yung mga protocols sa mga checkpoints. Good afternoon po, Mr. Chair. Honorable Senator, sir. As to the protocols po, it is in black and white under the rules natin po sa police operational procedures po. And in case na ang ating kapulisan po ay in doubt, nandun po yan. Every single person. Para hindi mo soros. Ano nga po, halimbawa may checkpoint dyan. Yes, sir. Sinabihan kayo ng supervisor niyo, maglatag ka ng checkpoint dyan para manitan ng sakyan. Paano po implement yun? Ano po yung protocol? Sabi nga po ni Senator JB. May protocol po yan na sinusunod. Turuan na kita, sir. Halimbawa, yung plain view doctrine, yan ginagamit yan sa mga sasakyan. Sa motorsiklo, dapat meron din tinatawag ng plain view doctrine. Now, una po sa tuturo sa iyo, pag walang violation o wala kang nakitang probable cause, hindi mo dapat papalahin yan. Ano po yung probable cause? Sige nga po, kung alam niyo po, Sir, Major. Yes, ano sir. po yung probable cause? Reasonable, na kanina. yes, sir. May reasonable doubt po na possible na meron siyang ginagawa. And yung sa mga... Ano po halimbawa? Like yung wala pong helmet. Correct. Yung instance po na siya, pinapara tapos nag-release ng takbo po. Yung iwas po siya sa checkpoint. No. Yes, sir. No. Ang sinasabi ko po sa kamapaparahin, Initial violation po. exactly. Visual yung violation. Yes, sir. Halimbawa, walang helmet. Number 2, pasulay-suray. Number 3, wala siyang ilaw, basag yung kanyang ilaw. Number 4, yung kanyang plaka ay wala doon. O tabingin yung kanyang plaka. Number 5, kung halimbawa, nakapalang siya. Then yung kaduda-duda na, ba't nakapato? Siguro, ninako niya yung motorsiklo na ito sa kalye at tumakas. Yun po yung mga probable cause. Then you have the reason na para-parahin, and then you ask for the driver's license, you ask for the registration, and then you go on and on and on. And then pag walang driver's license, walang registration, that's the only time na pwede niya po silang kapkan. Pwede niya po buksan ang kanilang compartment. Di ba? Kasi yun po tinatawag na probable cause. Kasi marami po mga insidente na kung saan nagkaroon po ng seizure sa isang motorista.
because but it wasn't, but it was done legally, what we call lawful na pagpapara at seizure. Madi-dismiss din po yung kaso. I'm not a lawyer, but I know this. Maybe we have a good lawyer here in the person of my good friend, Senator Francis Tolentino, na halimbawa, walang probable cause, pinara niyo po yung nakamotor. Wala talaga. And then, bigla niyo pong kinapaan. Wala kayo nakuha sa kapkap. Pinabuksan yung compartment. And then, nakuha kayong baril. Uy, may baril kayo ito. Nasa lisensya ng baril na ito. Hindi niya dalang lisensya ng baril niya. Didiretso sa kulungan. Kakasuhan niyo siya ng illegal possession of firearms, right? Madi-dismiss. Kasi nga, wala ko sa tamang proseso yung pag-aresto. Kaya nga po, may probable cause, doon po gagawin yung tamang proseso ng pag-aresto. Yun naman po, sir. Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Tulfo. Any response from the Highway Patrol Group? I was late because I attended the Commission on Appointments. Any response? Yes, Mr. Chair. But it should be, the search should be incidental to a lawful search po. Or arrest, if I may be allowed to amend it. What about the plain sight doctrine? Plain view doctrine, yes, Mr. Chair. So how do you apply that? Nakalagay sa compartment eh. Mr. Chair, for plain view doctrine po, it should be at visual, for motorcycles po. Dapat po, yung kitang-kita lang po siya. Yung doon po sa binuksan, dapat voluntary on the part po ni rider. It should not be compelled by any law enforcer or traffic enforcer as a case may be po. Hindi mo naman siguro pinopropose na yung nakalagay sa likod na bag merong area na see-through. Hindi naman gano'n. Magagalit na sa atin ang marami. So, I think we're done with the Highway Patrol. Coming from the suggestion of the proponent of the bill, we can ask the private, we'd like to acknowledge the presence, acknowledge na, my good friend, Congressman Miguel. We'd like to ask, because we have limited time, we'd like to ask the private sector representatives here, tapos LTO, yung idea nila sa bill. 1, higher penalties. 2, the requirement that there is only one plate at the back, an RFID requirement, plus a lot of other incidental provisions here, amending Republic Act 11235. Where do we start? We start from the right? We start from the right. Or we start with Congressman Rosita muna. Kaharap ko na eh. Kanina ko pa hindi na-college with the indulgence of the other private groups here present. So, anong suggestion nyo, sir, dito sa bill? Okay? Not okay? Yes, Mr. Chair. Good afternoon po sa lahat. On behalf of One Rider Party List, Mr. Chair, we support this bill, amendment, Republic Act 11235. First, napakaganda po nito dahil mas lower po yung penalties na nakalagay dito. And comparing po doon sa Republic Act 11235, yung existing fines and penalties, masyado po itong napakataas at ang pakiramdam po ng riding community ay talagang pabigat sa kanila. May na-mention nga po dito, 100,000 pesos. Most of the motorcycles, ang presyo na lang is 10,000, 15,000. So yun po about sa penalty. Doon po sa doble plaka, we all know na kapag meron naman pong crime incident, talagang it's very impossible na ma-recognize pa ng biktima o ng witnesses yung front plate. Talagang ang makikita po natin, practically, yung rear plate. Second, ang motorcycles po natin, hindi naman talaga nakadesign yan sa doble plaka. And about 70% po, Mr. Chair, about 70% ng motorcycles, hindi pwedeng lagyan ng plaka sa harapan. And kung hindi po ito ma-amend at i-implement yun, simple po,
pag nag-attach tayo ng plate sa harapan ng motorsiklo, regular po, Mr. Chair, ang vibration nito. And suddenly, eventually, masisira po ang attachment nito and it will cause accident po sa rider. Siyempre po, once lumipad sa harapan mo yung plate, ang instinct mo, iilag ka and it will affect yung direction po ng iyong motorsiklo. And doon din po sa Republic Act 11225, nakita po natin na meron po ditong impounding Mr. Chair. And almost all police stations and almost all LTO offices, wala pong impounding area. And with all due respect dito po sa mga ito, Mr. Chair, I think wala pong capability na makapag-provide ng enough space and facilities for the impounding area. So, ang mangyayari po, kung hindi talaga ito ma-amend, prone po sa damage and may mga mawawalang pyesa doon sa motorsiklo na may impound. At alam naman po natin, kapag nangyari na yan, maliit lang yung motoristang involved dito, wala silang capability to file a complaint against the enforcer. Particular doon po sa nag-impound. So talagang napakaganda po na ito'y maamyendahan. And kung i-review po talaga natin to, Republic Act 11225, parang ang impact nito, Mr. Chair, sa riding community, parang sila, nabanggit na po, Honorable Senator Tulfo, ang pinakikita sa publiko, mga riders lang ang kriminal. Especially, nabanggit ni Honorable Senator Tulfo, Mr. Chair, sa checkpoint, ang chinecheck lang, 1 by 1. Motorcycles, Mr. Chair. Kaya talagang napakaganda po nito. And Mr. Chair, na rin po na isang maganda dito sa proposed amendment, ni Honorable Senator Ejercito is dito po sa instead of maglagay ng front plate, RFID po. Ang maganda dito, Mr. Chair, RFID, ito po isusuportan ng lahat ng mga mambabatas and of course, our president. Mabilis po ma-identify kung ito ba ay sa'yo, kay Pedro, or especially, Mr. Chair, hindi naman po ito address ng RFID yung crimes committed by the riders. It will also address the crimes committed against riders. Ano po yun? Sa karnaping po, agaw motorsiklo. Dahil siyempre po, kung nanakaw yung mga nanakaw na sasakyan, particular sa motorsiklo, nire-report po yan sa SPG. At kapag nag-conduct po sila ng investigation and they found out na talagang nawala yung motorsiklo, Mr. Chair, using the scanner, makikita po agad doon, carnap yung motorcycle. So, hindi lamang po ina-address nitong proposed bill ni Senator Ejercito, hindi lamang po yung crimes committed by the riders. It will address also the crimes against the riders. Kaya, again, on behalf of the party list and also my partner, Honorable Congressman Rose Gutierrez, kami po ay talagang nakasuporta dito. Alam po namin na talaga ikakatuwa po ito ng riding community. Mr. Chair, maraming salamat po. Congressman Sita, yes, Senator Tulfo is very nice. Yeah, I do agree everything that he said and what's in the bill. However, meron po ako, Mr. Chair, katanungan. Bakit po motorsiklo lamang ang lagyan ng RFID? Bakit hindi po pangkalahatan? And what is the purpose of the RFID? Kasi if the purpose is to identify criminals, then again, dapat hindi selective, dapat kung pwede, lahat na lang. And yung RFID is very helpful. Kasi nga po, that would determine, hindi na kailangan para-parahin, dadaan lang sa isang device, malalaman kung itong kotse ay carnap, kung itong
yung registration niya ba ay current o hindi, o kung ito ba ay plaka, so forth and so on, then that is probable cause na para parahin na rin yung sakyan o habulin. Ganyan. Sana may dagdag natin sa pangkalahatan na lang. Yung Thank you, Sen. Rafi. I think si Asek Togade can answer, no? Kasi sa LTO, PLTO Director, thank you for welcoming to your office last week. Inorienta tayo, Mr. Chair, doon sa estado, no? Nung backlog natin sa plate number. Probably can discuss that later on, yung ating proposal. Siguro yung RFID, yun yung tinatanong ni Sen. Tulfo. I think yung 4 wheels, meron na rin ba? At saka yung, siguro pwede you orient what does the RFID how does the RFID function? Yes, kung anong difference? Kung anong difference? Hi, Mr. Chair, members of the committee, magandang hapon po. Yung lahat po ng mga plate numbers na ini-issue po natin for motor vehicle and for motorcycles, meron po siyang pair na RFID na po, na piniprint rin po. Tapos together with the RFID po, nire-release po yung plates and the RFID. Ang use po ng RFID, sir, is once scanned, it provides the details about the vehicle. Just about the vehicle po, registration, when it was last registered, make, model, just to ascertain na yung vehicle po na yun is really what is registered po. So kailan po nagagamit yung RFID? So sa checkpoint, that's good, Mr. Chair. So dapat sa checkpoint, meron kayong device na para i-read yung RFID. Kasi kung may RFID and you don't have that device to read it, then useless lang yung RFID. So dapat sa mga checkpoint, meron kayong device na para magamit yung RFID, ma-read. Lahat ng dumadaan sa checkpoint, motor man o kotse, ma-identify properly. Mr. Chair, tama po, the intention behind the issuance of the RFID is for that the law enforcers can ascertain using the device po, as mentioned po by Senator Tulfo. Unfortunately po, our law enforcers are not capacitated. Wala po silang capability ngayon. Meron po tayong ni-roll out, sir, a few weeks ago sa LTO. Ito po yung mobile handheld device. Although limited lang rin po siya, it has the capability of reading the RFID na naka-install po sa vehicles. But tama po, it's not enough, Senator. Pero sorry sir, ilalagay ko ng RFID, hindi naman pala mariread ng mga taga-law enforcement natin. Inuti lang po yung RFID. Pag naglagay ka ng RFID, dapat may capability yung mga taga-law enforcement natin, traffic enforcement natin, na mariread yung RFID using a device, especially sa mga checkpoint. In fact, hindi na po kailan sa mga checkpoint. Alam ba yung ating mga taga-highway patrol group, habang nagpapatrolya, so meron siyang scanner o device, tututukan niya isang kotse na medyo kaduda-duda, and then tututukan yung RFID sa plaka. Pag nakita na, ops, medyo, karna pa ata to. So, iilawan agad at paparahin. At pag hindi pa para, ilaradyo para abangan sa unahan ng kapwa niyang pulis. Tama yung tanong ni Senator Tulfo. Siguro papunta ako doon sa tanong, wala bang capability ang LTO o kung sino yung RFID provider na mag-low-tech tayo ng konti, QR code, may katabing QR code yung RFID, para kahit sa probinsya, ang gagamitin ay cellphone na lang, pag pitik ng traffic enforcer, kita na yung mga information. Low-tech, magkadikit, pero nandun na, hindi na kailangan ng baril, yung mga baril-baril pa namin sa MMDA. So, cellphone na lang, may app na gagamitin. So, siguro yung technical ninyo, yung IT ninyo, maaaring maka-device ng ganon, tapos kagad yung problema natin. Diba? Actually, Mr. Chair, with the indulgence of Chair in this Senator Tulfo, actually, yung po yung intention po natin na una po yung paglagay ng RFID, but unfortunately, hindi na ako nakaano noong 2019, hindi natin natuloy. We are supposed to set up a command center, no, sa PNP, LTO, na kung saan, halimbawa po, meron checkpoint, may scanner na, we have to purchase scanner para po sa mga PNP na meron sa scanners, na meron pong nanakaw na, halimbawa, nanakaw ng motorsiklo, itatawag lang sa command center, naka-alert na kaagad yun. So I think yung natin kailangan pagtulungan ho natin, Sen. Rafi, Mr. Chair, that we have to set up a command center and also purchase the
the scanners, no, for all the PNP checkpoints. I think both ways yan. Mas maginhawa na sa riders, hindi na tayo maiiwan, ititigil na matagal, i-scan na lang. Ang pulis din, napakahirap din na inisa-isa nyo yung rehistro. Di ba? Nakakaduling din yun. So it will be both ways. Medyo gagastos lang tayo, but I think it will address, Senator Tulfo, Mr. Chair, a lot of problems. So, sa PNP, sa riders, yung discrimination, I think mawawala. So siguro si Asek Tugadi can also elaborate kung di ba tungkol dito sa Makakagdag lang sinabi ni Mr. Chair, Senator Tolentino, napakaganda po yung QR code. Paano magagamit natin yun? Kasi sa haba na labaw ng EDSA, meron po tayong mga cameras, command center, may nagbabantay. So pwedeng i-zoom in yun, kung may QR code, i-zoom in, babasa yung QR code, ito pala ay nakaw. Ito pala ay expired registration. Itatawag agad sa mga nakaabang, sa strategical na nakaabang ng mga polis na, parahin nyo itong ganitong kuha ng kotse, ganitong model, bingo. So maganda po yung suggestion nyo, Senator Tolentino, sir. Tulpon po, tsaka kidding aside, sanay po ang mga Pilipino na yung ginagano sa ulo ng COVID-19, ginagano lagi tayo kung ano yung temperature natin, di ba? So, I think the suggestion of the proponent here is to set up a command center, eventually per LGU, and eventually it can be used, it can be part of the command center for disaster preparedness. Sama-sama na yun. Sama-sama na. And then yung QR code. So we totally agree with that, and we will now be asking the other private sector. Yes, Congressman. Good afternoon, Mr. Chair. With the indulgence of the Chair, I would just like to make some comments po. Thank you, Mr. Chair, and good afternoon to the honorable members of the committee here today, and of course our fellow resource persons. Just to echo po, the statement of my partner, Congressman Busita, we in this representation would like to... Sa inyo, sino ang kasing edad lang. We just want to echo our support for this Senate bill, and that the key words were actually mentioned truly already by the Honorable Senator Hercito, in that we are seeking equity for motorcycle riders. And as mentioned by Honorable Senator Tulfo, fairness po talagang hinahanap natin for motorcycle riders. Just to comment on the Senate bill po, we do support it. It is a very welcome move on the part of the Senate. The direction that we are lowering the penalties is very much welcome, and that we are only focusing on one plate is likewise aspire to. However, just some comments po on this, and actually it was already mentioned by Senator Tulfo. Just a background po, for our work here in the lower house. Upon assumption of our office, we actually talked to ASIC Wadis about the status of the implementation of this law. And thankfully, we were informed that the implementation, actually the enforcement, was suspended as per the current rule, kasi magulo po yung bill. However, as we were conducting further studies into the bill, what we've noticed with the RA 11235 in general is that most of the penalties refer to the plates, It actually redounds back to the identification of motor vehicles. And one thing we felt is that, bakit po motorcycles lang? When most of the provisions and penalties can actually be applied, as mentioned by the Honorable Senator Tulfo, can be applied at large to all motor vehicles. Actually po, if you look at the penalties, yung iba po dito, we have increasing the punishment by mere use of motorcycle vehicles. But if you look at the revised penal code, we already have the aggravating circumstance of commission of a crime by use of motor vehicles. So why don't we just rely on that? Yun po yung nararamdaman po namin sa party, in that bakit po nasa-single out yung motorcycle riders kung pwede naman po gawin yung batas na pangkalahatan. Likewise with the RFID, as mentioned again earlier, kung pwede naman po ito i-implement doon sa ating four wheels, which already mentioned the reasons why we should be more wary of the four wheels. Why don't we apply it equally? Yun lang po some of our initial comments on this bill, and we do hope, look forward to working together in finding as Senator Hercito mentioned, a win-win situation. Thank you very much, Mr. Chairman. Congressman Gutierrez, I totally agree with your equality proposal, considering that the two recent ambuscades that we had, Lanao del Sur and Apari, involved four-wheel vehicles, not riding in tandem. Recognize the arrival of Senator Ronald Bato de la Rosa, another rider. Also, but, may nakapagsalita na si Congressman Miguel. Alam mo, kay Congressman Miguel,
rider, but you go to an area, they call it 2P. In South Cotabato, there is a speed limit, para 30 kilometers per hour lang. Ah? Oh, so go ahead, sir, if you have with the permission of Senator Del. Hi, Mr. Chair, honorable senators, magandang hapon po. So, patuloy po I'm here as Vice President of National Federation of Motorcycle Club of the Philippines. This is a federated clubs of all motorcycle clubs all over the country. And it's General Paso and of course, Lacson. And we're here just to show our support to the amendments by our good senator. Alam natin itong double plaka ay napakalaking issue ng araw. Mayroong protesta, motorcade all over the country. Grabe. And the good thing it was not implemented by, it was not fully implemented by the previous administration. Salamat po nangyari. But this time, this is real timely na baguhin at lahat. And the provisions provided by the amendments as the proponent is to us is very well written and suporta po kami dito sa lahat ng amendments ni Senator JP. Congressman Miguel. Senator De La Rosa, the number one rider, whether motorized, non-motorized, two-wheeler, you have the floor. Thank you, Mr. Chairman. Being an old rider, kung ano mang ikaganda ng buhay ng ating mga riders, mga riding community, ano yung ikakasaya? Sa ikakasaya nila, ay nandito po ako para sumuporta. At in-announce po yan ni Senator JB Ejercito doon sa Republica Ride 4 sa Malolos, Bulacan na gawin niya akong co-author at co-sponsor dito sa kanyang bill na ito. So, hindi ako nag-volunteer ha, pero siya na nagsabi. Alam niya, mag-volunteer talaga ako. Kaya in-announce niya na magko-co-author ako, co-sponsor. Yun lang, Mr. Chairman, whatever it takes, I am here to support the measures filed by Senator JB. Thank you, Mr. Chairman. May I likewise ask yung grupo ni Congressman Miguel, aside from your vocal support here, if you can submit to this committee a copy of your written position paper. So when we craft the committee report, it will be more synchronized. Can we start from this area going to the left? Because that's human nature. Mr. John Paul Constantino, anything about this bill? Any violent reactions or what? Good afternoon po sa lahat. I'm JP Constantino po, the National President of T.R.O.P.A Club Philippines. It's a small group po dito sa Manila, pero we currently have 100 chapters all over the Philippines. Nandyan po ang mga Bisaya, mga taga Mindanao po. Bilang representative po nila, nagpapasalamat po muna ako sa inyo dahil first time po namin naramdaman na may kakampi kami sa Senado. As a representative of Aerox users, particularly riders sa buong Pilipinas po, it is with goosebumps po na maramdaman namin na kasama kami sa collaboration. And with this amendment, we all want you to know, we have a position paper here, and to say that we fully support. And again, we feel that we are not alone with the damage that this prime incidents has done to not only riders, pero sa lahat po ng gumagamit ng sasakyan. And we believe that as a community, we can take this collective experience and turn it into a period of unprecedented cooperation and a positive change sa Pilipinas. And again, we, the T.R.O.P.A Philippines, support Senator J.B. Ejercito to amend the law with the Senate Bill number 159, seeking to lower the fines and the penalties. Also, the organization supports to specifically amend Section 4 of RA 11235 and the other sections which requires a motorcycle owner to register. These are the basics na dapat po dati pa maayos na. And with this amendment proposal with the Honorable Senator JD, kinikilabutan po akong sabihin na ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po kami. Hindi pa man po ito final. Sana po sa Senado po at sa
sa House po at ang ating presidente ay masuportahan tong amendment na to. Maraming salamat po. Thank you, Mr. Constantino. Have you submitted your written position paper? Wala pa? Ito po, Comsec, can you have that received? Oh, Thank you you po. have a duplicate copy. Thank you, Mr. Constantino. Next, we go to Mr. Arnold Vicente, the Director General of the Philippine, what's that role? Right guardian po. Right guard. Pasensya na, mas maganda pa walang reading class eh. Pang RG community. Magandang hapon po sa lahat. Arnold Vicente po, currently Director General po ng RG Community. So, ang pangmotor po na ginagawa po namin is kaya po natin bumili ng motor ay para mapagaan ang buhay namin. So, unfortunately, ang nagiging tingin sa mga nagmumotor ay kriminal kaagad. So, ngayon, full support po. Siguro, ito na po yung tuloy na sinasabi na magiging magaan na ang buhay ng bawat motorista. In behalf po ng 23,000 members ng RG Community po, full support po sa amyenda. Thank you, Mr. Vicente. Again, we expect you to submit a written position paper. Mr. Perillo, Robert Perillo, Kagulong. Salamat po Mr. Chair at magandang hapon po sa ating lahat dito. Kay Senador JP po at kay Senador Bato, kay Senador Rapi Tolbo, Senador Tolentino, Congressman, sa mga kasama sa riding community. Since pa po na binalan kasi itong kalang batas hanggang magiganap na batas ay ang aming mga sakripisyo at hirap dito para ito ay mapigilan at ma-contribute din sana kami ng aming mga posisyon. Pero hindi kami nabigyan ng pagkakataon. At Mr. Perillo, you are referring to the previous law. Ay, okay. Sige. So, nais ko pong basahin ang pahayag po ng aming organisasyon. Pahayag ng kagulong hinggil sa panukalang amyenda sa RA 11235 o ang tinatawag na doble plaka law. Sa gagalang-galang na chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights at Public Services, Honorable Senator Francis Tolentino at Senator Grispo, din po sa gagalang-galang na makasapi ng Joint Committee na ito, mga ginatawa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga eksperto sa kapwa naming mga leader ng iba't ibang organisasyon at sa lahat ng mga narito sa pagdinig na ito. Magandang hapon po at pagbati mula sa aming kapatiran sa dalawang gulong o kagulong. Una po sa lahat, ang pasasalamat ng aming kagulong sa principal sponsor ng Senate Bill number 159, si Senator Honorable Senator G.B. Ejercito, sa kanyang pangunguna sa pag-akda at pagsusulong ng panukalang amyenda sa Motorcycle Crime Prevention Act o mas kilala sa hanay namin mga riders bilang doble plaka law. Bilang kapwa namin motorcycle riders, si Senator GB ang una naming nilapitan para ihapag ang mga mungkahi naming pagbabago sa tinutulan naming batas. Kaya't napakalaki ng aming pasasalamat ng resulta ng aming pakikipagdialogo at mga konsultasyon sa kanya ay naging buhay na panukalang amyenda na kumakatawan sa hinaing at kapakanan ng riding community. Kung matatandaan po ninyo, tinuligsa at nilabanan ng mga riders ang doble plaka law. Naglunsad kami ng iba't ibang pagkilos laban dito. Kabilang ang unity ride na nilahukan ng libo-libo mga riders. Nakakalungkot nga lamang na ang aming pagtutol ay hindi pinakinggan ni Senador Dick Cordon. Malakas at nagkakaisa ang oposisyon ng mayorya ng riding community laban sa batas na ito. Sa katunayan po, ang aming kagulong ay nabuo mula sa advokasya na ito dahil sa paniniwala ng anti-krimen na layunin ng doble plaka law ay lalo lang mauwi sa paglala ng laganap na diskriminasyon sa motorcycle riders at maging balon ng korupsyon sa mga lansangan dahil sa gintong halaga ng penalties. Mahigit 90% ng gumagamit ng mga motorsiklo ay mga manggagawa dahil sa mas matipid at mabilis na gamit ito gayon sa pagpasok sa trabaho. Kabilang sa kanila ang libo-libong gig riders at platform economy
na sangkot sa marangal na lehitimong paghahanap buhay. Bagay na nais din po naming protektahan na ikinatuwa rin naming nakita sa hiwalay ng mga panukalang batas ng ating chairman na si Senador Tolentino at Senadora Risa Hontiveros para sa kapakanan ng mga platform workers. Sa ilalim ng RA 11235, lahat ng rider ay suspect sa krimen o maaaring maging suspect na riding in tandem sa kadahilanang gumagamit kami ng motorsiklo. Kaya para hindi mangyari ang komisyon ng krimen, ay pinatawan kami ng kakaibang batas na ngipin at lawak ng aplikasyon kumpara sa may-ari o gumagamit ng ibang sasakyan. Dahilan para humiyaw kami ng diskriminasyon at paglabag sa karapatang pantao. Mr. Chairman, gayong katulad po ninyo at nating lahat dito ngayon, kami ring sa kagulong ay nangangarap na maglaho ang krimen sa ating bayan. Dahil marami sa mga street crime na ito ay mga rider mismo ang nakakasaksi sa mga lansangan. Subalit hindi po kami kumbinsido na ang doble plaka ay epektibong panlaban sa malalim na problema ito sa krimen at hustisya sa ating bayan. Naniniwala kami na ang aming mga mababatas ay makakapagbalangkas pa ng mas mahusay na pamamaraan laban dito. Dagdag dito, hindi lang sa delikadong laki ng doble plaka ang takutan ang mga riders, kundi sa lagpas doble laki ng ipinapataw na penalty. Sa mga paglabag mula 20 hanggang 100,000, depende sa kaso. Naninindigan kami na ang penalties na ito ay hindi lang discriminatory, kundi confiscatory. Dahil mas mahal ito kumpara sa mas maximum na penalty na 5,000 sa mga four wheels at higit pa sa halaga ng motor na aming hinuhulugan kada buwan. Ang mga pagtutol at pangamba namin ito ay natugunan ng panukalang amyenda ni Senador G.B. Ejercito. Kung kaya't sa kabuuan ay sinusuportahan namin ang mga panukalang nakapaloob sa Senate Bill number 159. Sa huli, nais po namin ipaabot na sakaling RFID ang maging alternatibong kapalit ng plaka sa harapan, nais naming matiyak na ang sistemang ito ay hindi lalabag sa aming karapatan sa pribadong buhay ayon sa itinatakda ng Data Privacy Act. Maraming salamat po. Ako po si Robert Perillo, tagapangulo po ng Kapatiran sa Dalawang Gulong. Thank you, Mr. Perillo. So, I think we have a semblance of unanimity here. Wala bang oppositor dito na kumukontra? Huwag kayong baka matakot na yung oppositor sa dami ng sunod-sunod na yung in favor, hindi na mag-oppose. But we will try to have that. I've been discussing this with Senator Ejercito to balance the playing field. We will hear some opposition. Perhaps in the next hearing, kung wala dito ngayon. So we now go to Brigadier General Pase, but you represent the same group. A reiteration perhaps of what your group mentioned a while ago, and then we go to Mr. Lacson. Go ahead, sir. You have the floor. Honorable Chairman, sir, members of the committee, fellow riders, and the workers in government. Good afternoon. I'm General Pasi, already a retired general. I used to work at the Highway Patrol Group for 13 years. I am now an officer of the two biggest umbrella organization of big bike clubs, the National Federation of Motorcycle Clubs of the Philippines, and the Luzon Motorcycle Federation Incorporated. I am with Congressman Miguel and, of course, Brother John D. Lacson in the National Federation. I'm also the president of one of the biggest big bike clubs in the Philippines today, the Law Enforcement Riders Association, with more than 3,000 members. RA 11235 became a law. I, together with my club and several riders here, club leaders,
We're among those who joined more than 2 million protesters at EDSA, People Power Monument at Quezon City. And this was followed by the longest motorcade rally along EDSA. Other rallies were also conducted by motorcyclists in several parts of the country. That's about 8 million riders affected by the law went to the streets. I am against RA 11235, and I am happy that our brother rider, Senator JV, came up with this amendment to the law. We protested because we have so many reasons why the law should not really be pushed through. The 8 million maybe or more riders really don't like or did not like the law. It was discriminatory as mentioned by several of the senators and also have spoken earlier. This targeted specifically the motorcycle riders and or owners. And if you think of the solution that was proposed, that we should have numbers, one at the front and one at the back, which can be visible at the front, at the side, and at the back, at a distance of 15 meters. But this do not apply to other vehicles on the road, only motorcycles. Second, the plate is so big, bigger than the ones used by big vehicles, four-wheel vehicles and other vehicles on the road. So again, targeting the motorcycles to have this kind of plates. The solution that is proposed by our good senator to have RFID is welcome to all of us. At least the RFID which removes the big plate in front will be a good solution. No? Second, it will not affect the aesthetic design of the motorcycle and also the aerodynamics, as mentioned by Congressman Busita. We are all for that. The motorcycle is a good machine, a beautiful machine. If you start introducing something on the motorcycle that was not there when it was designed, then it destroys the whole thing, destroys that machine. Okay? So, as mentioned by Honorable Chairman, we, the National Federation, and also the Motorcycle Federation will come up with our position paper, which we will submit to the committee on our present stand as far as the amendment is concerned. Most of the riders are all for the amendment, Mr. Chairman, sir. Thank you. Thank you, General. We will be doing this swift. Those who will not be called here will be asked to attend a succeeding hearing. Those who were called will no longer. Yung conduction sticker. All of us, I bought cars and ginagamit ko po sa Metro Manila, hindi ka titigilin ng LTO or ng HPG with a brand new car with a conduction sticker. But if you're on a motorcycle, patay ka. Titigilin ko. O kahit na may resibo ka ng, kasi receipt allows you to travel or deliver a receipt or an invoice. Kasi may waiting time ng LTO. When you go to LTO, 7 to 10 days is the average for us. How do you want that to become part of this mandatory measure of Senator Ercito? Isama na, i-allow na rin, gano'n? Well, basically to put conduction stickers on motorbikes so we will not be harassed by law enforcement. What is the conduction stickers? Sa tangke ng gasolina, saan natin nilalagyan ng plaka? Nalalagyan ng plaka. May normally po yun, may frame Nalalagyan ng plaka. So, kasi po, yun ang ilan nagiging... I understand. LTO, anong pwede dito?
isama sa batas o kayo na lang? Kung pwede po may isama sa batas, mas maigi po, Mr. Chair. What is the law requiring conduction stickers? Gaya ko nga, nag-invento lang ako nun, yung conduction sticker, ginawa kong ending ng plaka para sa number coding. Is there a law concerning conduction stickers? That's just an administrative issuance coming from the LTO. So if it's an administrative issuance, the LTO can amend their administrative issuance. Sige po, Mr. Chair, we will evaluate and Or to settle all of this, hindi naman pwedeng isama yung four-wheel drive dito. Rider provision na yun. I think you should come up with a proposal para fair na lahat. Para fair na lahat. Congressman? Mr. Chair, thank you. Mr. Chair, parang useless po ito. Kasi po, nabanggit nga ng LTO, magagamit lang yung conduction sticker from the dealer hanggang doon sa bahay niya. And may batas po talaga. Ang gamitin na sasakyan na hindi rehistrado. So, happen lang po, talagang may discrimination between car owners and motorcycle riders na hindi naman dapat payagan. Kaya sana, maganda na rin po, Mr. Chair, andito yung SPG, ipakita natin yung tamang serbisyo. Because may conduction sticker na dapat kung hindi rehistrado, bawal talaga. So, again, Mr. Speaker, magiging useless lamang po itong conduction sticker kasi bawal talaga. Thank you. LTO? LTO Highway Patrol, anything to add? Yes, sir. Good afternoon once again. We are doing that, sir. In fact, we are checking those, especially those old cars na meron pa rin siyang ang ginagamit is conduction. Yes, sir. Sticker sa salamin ng kotse sa likod. Wala pa rin plaka. Yes, sir. Nag-inspect din po kami ng Kulay orange, puti-puti, faded na, di ba? Yes, sir. So, more on implementation po ito eh. But we understand the concern, though not part of the measure here. Mr. Lacson, are you satisfied with the answer of PNP? With due respect to the Honorable Congressman, meron po kami mga motor na binenta 2017, 2018 days to get his ORCR. Once we get the ORCR, he is going to get the plate from somebody else, make it, then he have to go back to the LTO, get the authorization. He have to line up maybe 1 day, 2 days, get the authorization. Is it good that from here they are releasing the ORCR, same time? Tama, riding in tandem po tawag eh. Para bang ang motorcycle was meant for one na lang. Pag nakita ng dalawa, kriminal. So, di ba? So, parang, maybe it's about time to change the term. Thank you po. Mr. Chair, if I may, probably isa rin sa inisip natin para mabawasan pa yung discrimination, we'll change the title to motor vehicles. Kasi dito dati Motorcycle Crime Prevention Act eh. So we'll change it para sa lahat, Mr. Chair, para lahat. All vehicles na Motor Vehicles Crime Prevention Act. And then we will pursue the amendments. And siguro, Mr. Chair, before we, siguro nakusap ko si Asek Tugade last week na went to the LTO. While we are already in the process of amending the law, kasi po yung by law, they are bound to implement it. Pero sabi ko sa kanya, ilan ba yung backlog natin? No? I think 9 million, tapos 2 million sa motor vehicles and 9 million sa motorcycles. Sabi ko, bakit i-put on hold na talaga natin muna? Mag-concentrate tayong abusin na muna yung backlog, no? Abusin na muna yon, concentrate on the rear plates. Tapos as we amend the law, tamang-tama rin, sakto, by the time pasado na, then yun yung masusunod natin. So RFID and na lang ang i-concentrate your rear plates. Para matapos na, kasi importante dito, siguro the PNP will agree with me, mas maganda magkaplaka lahat eh. Yan ang priority natin. Diba? Hanggang merong 9 million, o sabihin natin may 5 million dyan na walang plaka, yun ang kaduda-duda. Medyo, kahit pa paano ang PNP, dyan, no? Wari kayo dun.
Di ba? Mag-aalala kayo doon. So, yun naman ang ano namin, Mr. Chair, na pag-usapan namin ni Asik Tugadi, and I thank Asik Tugadi, the LTO Director, for being supportive of this proposal. Who is raising his hand? Naj Abdul. You're a motorcycle blogger. Good afternoon, Chair. Good afternoon, Honorable Mayors and our colleagues here. So, actually, I am a motorcycle rider. I do vlogs. I promote races. Are you opposing the bill or supporting the bill? Supporting the bill. Supporting the bill. I just wanted to point out to LTO something. LTO allows us, if you have a ORCR, you can put an IND file on your motorcycle to address that you have a plate. So the IND file number is almost 15 digits. And there is, we are proposing the double T.R.O.P.A and we are against the double T.R.O.P.A. So when we can put an IND file on the rear plate and we cannot read, what's the use of the double T.R.O.P.A? The second thing, when we are releasing our ORCR, most of the ORCR has already the plate number. And I tried to put my plate number, temporarily made it on my mic, and I was riding, I was promoting the Philippines. So there is an issue come up that I cannot use the temporary plate without authorization from the LTO. So already on the ORCR, we have a plate number available. With the lack of plate supply from the LTO, we cannot use the authorized plate number. We have to get authorization from the LTO to use the plate what we make from outside. So my only suggestion is, how about when you're releasing the ORCR, just include the authorization for the temporary plate also. So it will not be a bala. The driver is waiting for more than 10 days, 15 days to get his ORCR. Once we get ORCR, he is going to get the plate from somebody else, make it, then he have to go back to the LTO, get the authorization. He have to line up maybe 1 day, 2 days, get the authorization. Is it good that from here they are releasing the ORCR, same time they can give the temporary authorization for the temporary plate? Suggestion to the LTO. Asek Togade, who will answer that? Thank you, Your Honor. Actually, yung authority to use temporary plate ay ini-issue po ni LTO yan kapag wala pa akong actual plate na ibinigay po sa owner. But yung file number, the use of file number naman po as temporary plate, we have also issuance for that na kapag wala pa tayong plate number na na-issue, for example, wala daw sa ORCR, you can use the file number as temporary plate. So, you don't agree with what Mr. Abdul has been saying? Sir, the MB file number is almost 15 digits. And when you put it on the rear plate, nobody can read. If you are looking for that MB file, nobody can read. So most of the ORCR is come up already there, the plate number already. Only the actual plate is... Suggesting that we shorten the number of digits for purposes of a temporary plate. Make it 8. So something like that we can do. And some of the ORCR is come with plate number, but the actual plate is not available. So they request us to make our own self the temporary plate, get the authorization from LTO. So if ever we going back there to get all the things done, it will take more time and we cannot use our motorcycle. Some of the riders, we are buying the motorcycle just for their hanap buhay nila. So gawa nila ng mga yung delivery, mga anggas, mga ganyan. So they have to wait. Your concrete proposal is what? Shorten the number of digits, reduce, and then authorize of the temporary. Same as plate number, so we can read. Also, when we releasing the actual plate is not available at the moment. So when you say that, you can use your temporary plate number, same time when you release the ORCR, please provide us the temporary authorization until the actual plate is available. Sir, LTO? Your actually yung file number is 11 characters. It's big, sir. 11 character is so big
nobody can read, only one character on the black back plate. So this is a half of this board is a plate. So if you put a digit, nobody can read. So the Alvin, and who else? Miss Kate. Dalawa na lang will be recalled during our next hearing together with the oppositors. Mr. Alberto, bigyan namin kayo ng 3 minutes. Okay, 3 minutes. Thank you very much for having me here. Anyway, I'm the importer of Ducati and other premium brands. What Johnny said was perfect. It takes a long time for us to register because there's a problem with the communication between customs and LTO. But I think that should be another topic. I'll ask Senator JV to arrange a meeting, and I will explain what's the problem with the registration. And of course, this amendment for the bill is very good. RFID fixes it. I mean, in the place we live, we can go to the guardhouse, the gate opens automatically, they would know if we pay their monthly dues or what. It's very good. So there's no need for placa or whatever. All we need is a RFID. Thank you very much for thinking about that. Thank you. Thank you for your inputs. Mr. Jan, we will recall you during the next hearing. So I think we have covered a lot, though we still have some fine-tuning to do. We will continuously consult with you together with Senator J.V. Ejercito, the proponent, as well as the other members of this committee. But due to lack of material time, we will be having perhaps the second and final hearing together with the oppositors. But those who were called today, please submit your position papers to the committee secretary within the week kung kaya nyo. So without opposition, this Senate Committee on Justice and Human Rights meeting is hereby suspended. Okay, so yun mga kaibigan, napakinggan po natin yung ginawang deliberasyon, no, ng Senado tungkol sa sa karapatan-tao ng mga motorcycle riders. Kasi nga po nangyayari, mga kaibigan, tulad ng sinasabi ko nung nakaraan, yung pala si Chairman Francis Tolentino pala ang siyang chairman ng nasabing committee, no? At ang nagpanukala dito nga about sa mga riders ay si Senator J.B. Ejercito. Nung pa ko sinasabi, napansin ko na rin ho yan. Bakit sinisingle out ng ating mga law enforcement unit, partikular ng PNP, ang mga motorcycle riders? Kung mapapansin niyo po, ako napapansin ko yan sa mga pangunahing karsada, lagi po nagsasagawa ng off-lansita, checkpoints ang mga PNP, at talagang ang pinahihinto lang po nila ay mga motorsiklo. Pero yung mga SUV, AUV, hindi po nila pinahihinto yan. No? Talagang motorsiklo lang po. At yun nga, tama yung sinabi ni Senator Rapitol po kanina na, malayo pa lang yung motorsiklo. Nakita mo walang helmet, nakatsinelas, etc. Ang suot medyo sabihin natin hindi ayos. So pwede nating parahin. Pero sa malayo pa na, nakita mo naka-helmet, naka-base, naka-pantalon, etc. Ibig sabihin nun, papasok sa trabaho yun. O kaya nagtatrabaho yun. Pero pilit pa rin pong pahihintuin ng ating mga PNP na nagsasagawa ng checkpoints. Siyempre, unang-una, istorbo ho yun, di ba? Pangalawa, kung may trabaho yung tao, malilate dahil sa pag-checkpoint nila. So, ganun ho kaabala talaga. Pero hindi, natural naman dahil trabaho naman ng ating PNP yan. Nga lang, sabi nga ni Senator Tulfo, makikita mo naman, malayo pa lang naman kung meron ng nilabag sa batas trapiko ang isang motorista. Wala, talagang paparahin ka na kagad. Kaya naka-helmet ka, hindi, pahihintuin ka. Una nga hanapin, nasa na lisensya mo, tsaka ORCR. So, yun, kapag siyempre wala kang nilabas, yari ka na. Titikitan ka na. No, di ba? So, bakit? Tama naman yun. Nga lang, ang isa nga lang inaano nito, bakit motorsiklo lang? Bakit yung mga SUV, yung mga AUV, bakit hindi mo pinahihinto? Di ba? So, dapat pahintuin din. It's unfair nga naman, sabi ni Senator Rapi Tulfo.
ngayon, meron silang mga ipapasang batas, gagawa sila ng batas, tignan natin kung ano ang mangyayari. Para naman hindi kawawa yung ating mga motorcycle riders. Katulad, nandun pa si One Rider Party List Representative Bonifacio Busita. No, actually, si Congressman Busita, siya po ang unang tumutulong sa ating mga motorcycle riders. Lalo na po kapag kayo mali panguhuli, kinutungan, inabuso ng ating mga ilang law enforcement. Hindi naman ho lahat, hindi natin nilalahat, kundi karamihan. Ganun po ginagawa. Abay, unang-unang tumutulong yan si Representative Bonifacio Busita. So yung mga kaibigan, kayo na bahala pong magbigay ng inyong opinion kung ano inyong masasabi, no? Na sa bagay, tama naman talaga dahil ako mismo nakikita ko yung ginagawang pag-checkpoints ng mga ating kagawad ng PNP. Kahit na wala kang atraso, kahit na wala kang violation, basta pahihintuin ka nila oras na meron silang checkpoint, no? Minsan yan, nag-checkpoint ng mga PNP. Mali ang pwesto. Una, madilim. Pangalawa, walang nakalagay na karatol ng off-lansita o checkpoint. So marami hong butas. Okay, so ako mga kaibigan, alas 11:28 na po ng gabi Philippine Standard Time. Medyo talagang ginabi na tayo, pasensya na po kayo. At muli maraming salamat po sa ating mga nanood, tumunghay. Yan katulad nila Kuya Leo Vicaldo ng Black Hawk Eagles Club. At syempre si Boss Manding Tablante ng Santa Maria, Bulacan, si Kuya Eagle Darius Mariano, si Aize Seperes, nanonood, magandang gabi, salamat. At si Kuya Roland Hernando ay nanonood din, maraming salamat at good evening, no? So wala na tayo nakalimutan. Okay, sa mga kaibigan, muli ako pa nyo naging kasama, ka-jamming, kakwentuhan, ka-barangay, ka-tropa, ka-kuya, ate, ka-bunso, siyempre dito po sa programang Tropa. Ako po yung lingkod, Rosel Lopez. Magandang gabi Pilipinas at mapayapang magdamag. Magandang gabi po. Loving men for country's sake, offers strength and mind and energy. We dedicate fraternal love, service for the good of all humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace, our noble mission. We're eagles, spread to all people, pillars of a nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. Immense with zeal of human care, we will share our lives to all humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace, our noble mission. We're eagles, spread to all people, pillars of the nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. Immense with zeal of human care, we will share our lives to keep our liberty. Now, Talakayin. Biggest destruction of dangerous drugs worth 1. Rebisahin, opinyon, malawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa!
Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Now, we are Talakayin. Biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin. billion. Opinyon. Malawaking. Aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Hi, this is Pangilari Gadon. Nananawagan ako sa ating mga katropa, no? At mga kaibigan, mga kababayan, na palaging tumutok sa Millennial Online TV. At yan ay pinangunahan. At yan ay pinangangasiwaan ng aking kaibigan na si Rosel. At ang mga nanunood dyan ay hindi bobo! Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging teles ng sinakalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mo bangaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na naghihiling, ang ituwin at araw niya kailan pamay maghihiling. Luman ang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang higaya ng pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.